mga alon, sapagkat pasalungat sa hangin. At nang madaling araw na sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Kinilabutan sa takot ang mga alagad nang makita nilang may lumalakad sa ibabaw ng tubig. Multo, sigaw nila. Ngunit agad siyang nagsalita at sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot, si Jesus ito." At nagsalita si Pedro, "Panginoon, kung talagang kayo yan, paparyanin ninyo ako sa ibabaw ng tubig." Sumagot siya, "Halika." Kaya't lumunsad si Pedro sa bangka at lumakad sa ibabaw ng tubig palapit kay Jesus. Ngunit nang mapansin niya ang hangin, siya'y natakot at nagsimulang lumubog. "Sagipin ninyo ako, Panginoon," sigaw niya. Agad siyang inabot ni Jesus. "Napakaliit ng iyong pananalig," sabi niya kay Pedro. "Bakit ka nag-aalinlangan?" Pagkasakay nila sa bangka, tumigil ang hangin at sinamba siya ng mga nasa bangka. "Tunay na kayo ang Diyos," sabi nila. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakisabi po sa katabi ninyo, maulan na morning. Kahit maulan po ang umaga, ito'y maganda pa rin tayo nagkakatipon para purihin at pasalamatan ng Panginoon. Palakpakan po natin ang Panginoon. Ang Ebanghelyo po ngayon, kasunod o kadugtong ng Ebanghelyo last Sunday. At kung natatandaan pa po ninyo, last Sunday, napakaganda ng Ebanghelyo dahil nagkaroon ng napakalaking himala na kung saan ang Panginoong Hesukristo pinakain niya ang libu-libo katao sa pamamagitan ng 5 tinapay at 2 isda. Lahat na busog, lahat nakakain, may sobra pa. At nangyari ang himala dahil ang Panginoong Hesukristo nakita niyang biyaya ang 5 tinapay at 2 isda. Nagpasalamat sa Diyos Ama, pinagpipiraso ang mga ito at iniabot sa mga tao. Bilang paalala, kung gusto mo laging makakita ng himala, lagi mo sanang makita ang biyaya ng Diyos sa buhay mo bilang pagpapala. At kapag nakikita mong pagpapala ang mga ito, pasalamatan mo ang Panginoon. At magkaroon ka ng lakas ng loob nang sa ganon anuman ang meron ka, kaya mong ibahagi at ipamigay sa iba. At ngayon naman po sa Ebanghelyo, meron na namang milagrong nangyari na kung saan pagkatapos daw pong pinakain ng Panginoong Hesukristo ang maraming tao, pinauna niya sa ibayo ang kanyang mga alagad. Sila'y lumipat na sa kabilang ibayo, ngunit hindi nila kasama ang Panginoong Hesukristo. Dahil ang Panginoong Hesukristo umakyat muna sa isang burol para magdasal, para manalangin. Ngayon po, nung madaling araw na, ang Panginoong Hesukristo hindi na pinabalik ang bangka para sunduin siya kung saan siya nanggaling. Kaya anong ginawa ng Panginoong Hesukristo? Siya'y naglakad sa ibabaw ng tubig. Ngayon po nakita siya ng mga alagad. Napagkamalan siyang multo. Nung sinabi nilang multo, ang sabi ng Panginoong Hesukristo, "Huwag kayong matakot. Huwag kayong mangamba. Ako ito ang Panginoong Hesukristo." Kaso nga lang si Simon Pedro para makasigurado, anong sabi niya? "Panginoon, kung kayo nga po yan, hayaan niyo po akong pumaroon sa inyo." Kaya nga si Simon Pedro, naglakad siya sa ibabaw ng tubig. Nung nakafocus po siya sa Panginoong Hesukristo, hindi po siya lumulubog. Kaso nga lang nung nakita niya yung malakas na hangin at malakas na alon, lumubog po siya. Natakot siya, nangamba siya. Akala niya mamamatay na siya. Kaya ang maganda kay Simon Pedro, humingi siya ng saklolo sa Panginoon. At to the rescue naman ng Panginoon, sinagip si Simon Pedro. At pagkahaon, sinermonan pa siya ng Panginoong Hesukristo, "Ang hina naman ng iyong pananampalataya." Bakit naman hindi sasabihin ni Jesus yun? Kakatapos lang masaksiyan ng mga alagad ang malaking himala. Pinakain niya ang libu-libo katao. Ngayon hangin lang, alon lang, matatakot ka. Hindi mo ba alam na kasama mo ang Panginoon sa buhay mo? Alam po ninyo kapag binabasa ko ang Ebanghelyong ito,
Naaalala ko po yung trahedyang nangyari sa nanay ko. Ako po'y taga-Apalit. Di ko po alam kung alam niyo po yung libad ni Apong Iro, yung fluvial parade sa ilog. Kapag po piyesta ng Apalit, June 28, 2008, nangyari po ito. June 28, bago yung June 29, kapistahan ni Apong Iro, ang mga taga-Apalit po nagre-renta ng bangka. Anong gagawin sa bangka? Sasakyan po yan. Ipuposisyon sa ilog ang image ni San Pedro o ni Apong Iro. June 28, 2008, nasa seminaryo po ako noon. Habang sila'y nagpo-fluvial parade, naglilibad, tumaob po ang bangka ng aking nanay kasama yung kapatid niya at mga pinsan ko. Nataranta po ngayon yung mga kapatid niya. Pinagsasagip po yung mga pinsan ko. Sa kakasagip po sa mga pinsan ko, hinanap na po yung nanay ko, hindi na po nakita. Nag-iyakan po sila at nung hindi na makita yung aking nanay, nag-decide na pong umuwi ng matandang bahay. At alam po ninyo, nung umahon na po sa ilog at umuwi ng matandang bahay, pagdating po sa matandang bahay, nadatnan yung nanay ko, nagkakape na. Naku po. Kaya nga po nung umuwi po ako noon galing ng seminaryo, tinanong ko yung nanay ko, Nay, sabi ko, paano mo naligtasan yung trahedya? Ito lang po yung natatandaan ko, sinabi ng nanay ko, anak, sabi niya, natandaan ko, naligtasan ko yung trahedya dahil unang-unang marunong akong lumangoy. Yun po yung sinabi niya, marunong akong lumangoy. Pangalawa, sabi niya, kahit nakakatakot yung nangyari, hindi ako nagpadaig sa takot ko. Hindi ako nagpadaig sa takot ko. Pangatlo, sabi niya, nung malapit na akong makaahon, maraming tao, humingi ako ng saklolo. Humingi ako ng tulong. At ito po yung pinakamagandang sinabi ng nanay ko. At nakaligtas ako kasi alam ko, sa oras na yon, hindi ako pababayaan ng Panginoon. Hindi ako pababayaan ng Panginoon. Hindi ho kaya magandang paalala sa atin yun. Hindi ho kaya parang tayo nasa napakalaking bangka. Habang tayo nabubuhay dito sa mundo, sumasalpok sa atin ng malalakas na alon, malalakas na bagyo, malalakas na problema, malalakas na pagsubok, malalakas na suliranin. Pero ito lang yung paanyaya ni Jesus sa atin. Sa gitna ng mga bagyo, problema, pagsubok, wag daw tayong matakot. Bakit? Kasi kasama natin siya. Natural lang po yung natatakot tayo, natural po yung nangangamba tayo. Pero mga kapatid, wag po tayong mag-focus sa malalaking problema. Wag po tayong mag-focus sa malalaking pagsubok. Kasi kapag nag-focus ka sa malalaking problema, baka manliit ang paningin mo sa Diyos. Kaya nga ang tignan mong malaki sa buhay mo, ang malaking Diyos. Nang sa ganun, manliit ang problema. Manliit ang pagsubok. At para makaligtas tayo sa bagyo, sa suliranin, sa problema sa buhay natin, kailangan marunong tayong lumangoy sa takbo ng buhay. Kasi kung hindi ka marunong lumangoy sa mga problema, sa mga pagsubok, baka masiraan ka ng loob. Baka mapanghinaan ka ng loob. At maganda rin yung sinabi ng nanay ko, hindi ako nagpadaig sa takot ko. Tao lang po tayo. Bilang tao, may kinakatakutan tayo. May pinapangambahan tayo. Pero sana kahit natural sa atin ng matakot, please, wag po tayong magpadaig sa takot natin. Dahil po kapag tayo nagpadaig sa takot natin, baka masiraan na tayo ng loob. Hindi na tayo makaka-move on sa mga problema. At ang sabi nila, wag mong tambayan ng problema. Daanan mo lang. Dahil habang tayo nabubuhay dito sa mundo, hindi naman po mawawala ang problema. Hindi naman po mawawala ang pagsubok. Kaya nga kung nakapagsimba kayo nung nakaraang Biyernes, ang sabi ng Panginoong Hesukristo, ang sino mang gustong sumunod sa akin, kalimutan niya ang kanyang sarili, pasanin niya ang krus niya, at sumunod niya sa akin. Parang sinasabi, hindi pinangako ni Jesus na kapag sumunod tayo sa Kanya, kapag nanalig tayo sa Kanya, mawawala ang pagsubok, mawawala ang problema. Hindi niya sinabi yon. Ang paalala ng Panginoon, sa gitna ng mga krus na pinapasan natin, sa gitna ng problema, sa gitna ng pagsubok, nandyan ang Panginoon. Hindi tayo iiwan ng Panginoon. Palakpakan po natin ang Panginoon. At ang magandang naalala ko pang sinabi ng nanay ko, nung malapit na ako sa ilog, sabi niya, humingi ako ng tulong. Humingi ako ng tulong. Si Simon Pedro, nung pong nalulunod na, humingi po siya ng tulong. Kanino siya humingi ng tulong? Sa Panginoon.
sa Panginoon? Sinagip ba siya ng Panginoon? Yes or no? Yes or no? Yes. Ganyan din po sa buhay. Kapag bigat na bigat ka na sa buhay, kapag dumadaan ka ng maraming problema at pagsubok, huwag mong kalimutang humingi ng tulong. Nandyan po yung pamilya, nandyan po yung kamag-anak, nandyan po yung mga kaibigan, at ako bilang pari ninyo, nandito po ako para sa inyo. At lalong-lalo na sa mga batang ito, Komi, please, kapag kayo dumadaan ng pagsubok, ng depression, ng stress, please, wag na wag ninyong iisiping kitilin ang buhay ninyo. Meron pong malungkot na balita, hindi ko alam kung 3 weeks ago o 2 weeks ago, sa isang university po sa Angeles, meron pong tumalon sa building na estudyante, grade 10 po. Kinitil po niya yung buhay niya. Hindi ko po alam kung ano yung pinagdadaanan niya. Ano po? Pero ito lang ang masasabi ko sa inyo, lalong-lalo na mga kabataan. Kapag dumadaan kayo ng pagsubok, huwag ninyong kalimutang humingi ng tulong. Nandiyan ang mga magulang ninyo. Mahal kayo ng mga magulang ninyo. Mahal kayo ng pamilya ninyo. At mahal ko kayo bilang pari ninyo. Hingi kayo ng tulong, hingi kayo ng saklolo, lalong-lalo na sa Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. At ang gusto ko pa sa sinabi ng nanay ko, nung oras na yon naniniwala ako, hindi ako pababayaan ng Panginoon. Hindi ako pababayaan ng Panginoon. Ilan taon na po kayo, sister? 61 kayo po. 46. Ilan taon na po tayong nabubuhay. Pero napansin nyo, kahit maraming problema, nandito pa ako. Nandyan pa kayo. Bakit? Kasi nandyan ang Panginoon. May problema nga, may pagsubok nga, may suliranin nga. Pero wag nating kalimutan sa mga pinagdadaanan natin, nandyan ang Panginoon. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. At pakiusap, sana habang dumadaan tayo sa problema, sa mga alon, sa mga bagyo, wag po tayong mag-focus sa mga problema, sa mga bagyo. Mag-focus tayo sa Kanya. Dahil sa Ebanghelyo, nung si Simon Pedro nakafocus sa Panginoon, hindi po siya nalulunod. Kailan siya nalunod? Nung nag-focus siya sa malakas na hangin, malakas na bagyo. Kaya nga kung magpo-focus ka sa mga problemang pinagdadaanan mo, baka malunod ka sa problema, malunod ka sa pagsubok. Sana kahit dumadaan ka ng problema at pagsubok, hindi mo na alam ang gawin mo, huwag mo pa ring ialis ang focus mo sa Panginoon. At pakiusap, sana hindi lang ikaw ang kumakapit sa Panginoon. Hayaan mong ang Panginoon ang kumapit at humawak sa iyo. Kasi kung tayo lang po ang hahawak sa Panginoon, pwede po tayong bumitaw. Pero ang Panginoon, kapag siya ang nakahawak sa atin, hindi siya kailanman bibitaw. Naalala ko po yung isang nanay, kasama niya yung anak niya, pumasok po sila sa mall. Bago pumasok sa mall, ito po yung habilin ng nanay niya sa anak niya. Anak, pagpasok natin sa mall, habang umiikot tayo, hawak ka ng mahigpit sa aking palda. Mahigpit na mahigpit. Yung anak, sinunod yung nanay, humawak sa nanay, humawak sa palda ng nanay ng mahigpit na mahigpit. Umikot sa mall, umikot sa mall, umikot sa mall. Pagkatapos ng 30 minutes, nag-a-announce ang mall. Ang sabi niya, paalala, meron pong nawawalang bata dito, meron po siyang daladalang palda. Ay, naku po. Sa sobrang pagkakahawak sa palda, pati yung palda na natanggal nung bata. Pero kung yung nanay nakahawak sa bata, hindi po yun mahihiwalay. Hindi po yun makakabitaw. Kaso nga lang, ang abilin lang ni nanay, humawak ka ng maigpit sa akin, nakalimutang hawakan ng kanyang anak. Ganyan din sa buhay. Kung tayo lang ang nakahawak sa Diyos, maaari tayong bumitaw. Pero kung ang Diyos ang nakahawak sa atin, hindi niya tayo bibitawan, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan, magpasa walang hanggan. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Magsitayo po tayong lahat. Manatili po muna tayo. Sumasampalataya muna, tapos po panalangin ng bayan, tapos po yung sa Komi. Sumasampalataya ako Sa makapangyarihang Diyos. Tingnan natin.
Apaltayo naman ako sa Diyos Espiritu Santo sa banal na simba. Pinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Ng katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at huhukom sa nabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sinasabi sa atin ni Jesus, lakasan ninyo ang inyong loob, huwag matakot. Buong pagtitiwala na ang kanyang kamay ay laging nakaabot sa atin. Tayo manalangin, Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa simbahan, naway manatili siyang matatag at nakaugat kay Kristo sa gitna ng mga pagsubok. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga pinuno ng bayan, naway maglingkod sila ng may katapatan at magsikap para sa kabutihan ng lahat. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa ating parokya, naway magmalasakit tayo sa isa't isa, lalo na sa mga nahihirapan sa pinansyal at espiritual na kalagayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga kabataan, naway lumapit sila sa Panginoon sa oras ng takot, kahinaan at pagdududa at magsabi, Panginoon, iligtas mo ako. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoong Jesus, sa aming kanlungan sa bawat unos, pawiin mo ang aming takot, patatagin ang aming pananampalataya, at tulungan mo kaming kumapit lagi sa iyong kamay na nagliligtas. Ikaw na nabubuhay at nagahari, magpasa walang hanggan. Amen. Magsiupo po tayong lahat. Gagampanin po natin ngayon ang installation ng COMI. Rito. Magandang umaga po sa lahat. Reverendo Father John Paul Cabrera, isang karangalan po sa akin ang iharap sa inyo ang mga kasapi ng COMI ng Children of Mary Immaculate. Tatawagin ko muna po yung mga bata, mamaya po pagkatapos ng pagbabasbas yung pong mga magulang na magpapahalik sa medalyon. Simulan po natin sa Barangay Bahay Pare. Ang bawat matatawag po ay pupunta sa harap. Junior Princess Jade Palacio, Full-Pledged Florence Angel Pisagum, Full-Pledged Bea May S. De Jesus, Junior Sabrina Joy Mangaluz, Aspirants Mary Raisa J. Jambao, Aspirants Angela Eliza Parayaw, Aspirants Divine Natalie Puno, Aspirant Tricia May Orlanda, Full-Pledged Maria Mercedes Yamat, Aspirants Princess Ashley De Lima, Young Junior Kathleen Ann Nepomuceno, Junior Sebi Claire Flores, Aspirant Princess C. Salas, Young Junior Maria Sofia Magat, Young Junior Jasmine Joy Malyari, Young Junior Clarence Kate Cuenco, Junior Zyran Buela, Young Junior Princess Mara Sangkap, Young Junior Ann Chelsea P. Cruz,
Young Junior Princess Jade Delacia. Aspirants Alexa Despabeladero. Full-pledged Richa May Sanchez. At sa dulong ilog po, aspirants Grace Manalastas, aspirant Maria Francesca Cunanan, aspirant Lyra Jane de la Peña, aspirant Elizabeth Alfonso, aspirant Angela M. Manliwat, young junior Sabrina Faith Saji, aspirant April Rose Salazar, aspirant Jenny Rose Manliwat, aspirant Mary Joy Katalig, aspirant Myrene M. Murial, aspirant Erich L. Cunanan. Paligi, Junior Natalia Jewel Surbano, Junior Fula Jade Manyo, Junior Maria Divine Cordero, Junior Rain Frances Calma, Junior Rexiam Ilumi Calma, Young Junior Gray Jesiel Cunanan, Junior Maria Charis Santos, Young Junior Maria Serena Gwen Buko, Young Junior Sabrina Isabel Surbano. Pulong Palasan, aspirants Angelica Joy Denila, Young Junior Kailin Rose Mercado, Young Junior Kathleen Maris Manalastas, Junior Yuan Erich Dimoto. Visal Santo Niño, Junior Rian Margot Mempin, Kate Lorraine Ganyo, Junior Rain Margaret Mempin, aspirant Aesia Lorraine Sagum, Junior Ashley Sanguyo, aspirant Blessed Joy Galardo, aspirant Samantha Daniela Aquino, aspirant Princess Aber Nugoy, aspirant Micah Sulit, aspirant Richnalyn Impact. Visal Santo Cristo, aspirant Abigail Bermudez, aspirant Perilyn de la Cruz, full-pledged Ayesha K. Arcila, young junior Aisa Joy Bermudez, young junior Maricris Bermudez, young junior Queenie Miel Bermudez, aspirant Samara Joy Bermudez, aspirant Micaela Ninette Dimla, full-pledged Lexi May Sulit, full-pledged Elia Ina Arceo, young junior Carla Isabel Belila, young junior Richard Lay Bermudez. Visal San Pablo, young junior Mariela Enrile, young junior Kesley Alexa Malyari, young junior Chelsea M. Cao, junior Isabel Claire Hoson, junior Rika Taruk, junior Jane Ayesha Manyaul, aspirant Erich Jade Garcia, young junior Erich Jewel Garcia, aspirants Princess Buko, aspirants Leah Erica Cruz, young junior Jusrel Manyaul, young junior Kiana Maris Flores, Francesca Gail Lawson, aspirants Nerlin Elixir Casil, aspirants Elia May Makabuntal, young junior Catherine Misha Manliklik,
Aspirants Francesca Calyosa, Aspirants Princess May Balboa, Young Junior Chelsea Lulu, Aspirant Salazar Yuan, Aspirant Iris May Liwag, Aspirant Faith Julian Balboa. At ngayon po ay tinatawagan ang mga coordinator po ng bawat barangay. Alexa Despabeladero, Bahay Pare. Maria Mercedes Yamat, Dulong Ilog. Samantha Daniela Aquino, Visal Santo Niño. Chris Jade Garcia, Visal San Pablo. Elia Ina Arceo, Visal Santo Cristo. At ang overall Paris Comic Coordinator, Richa May Sanchez. At ang inyo pong lingkod, full-fledged, Digna Parayaw, Pangilinan. Sino magpapasok ng mga medal nyo? Sino magpapasok ng medal nyo? Ano ba yan? Ha? I-bless lang. Mga minamahal kong kapatid, sa ating Panginoong Jesucristo, ipinasya ng Diyos na sa ating lumikha, na gawin niya tayong mga katiwala at mga kamanggawa niya. Kaya nga ngayong kayo ay napili sa paglilingkod bilang Children of Mary Immaculate ng ating parokya, kailangan ninyong maging halimbawa sa salita at gawa, sa pananampalataya at kabutihang asal, at kailangan kayong umunlad na patuloy sa kabanalan at paglilingkod sa banal na hapag ng Panginoon. Itaas ninyo ang inyong kanang kamay upang pagtibayin ang inyong pangako ng paglilingkod sa ating parokya bilang Children of Mary Immaculate. Ang maaari ninyong isagot, opo. Ulitin ninyo. Opo. Mas malakas. Opo. Nakahanda ba kayong maglingkod sa ating parokya bilang tagapaglingkod sa banal na misa? Opo. Mahina yung sagot nyo. Si Doktora yung malakas yung sagot. Lakasan ninyo dahil kayo nangangako sa harapan ng Diyos, sa harapan ko at sa harapan ng tao. Ulitin ko ha. Nakahanda ba kayong maglingkod sa ating parokya bilang tagapaglingkod sa banal na misa? Opo. Ipinapangako ba ninyong lagi kayong magbibigay ng oras para sa inyong pagsuyo at pag-aaralang mabuti ang inyong katungkulan bilang mga Children of Mary Immaculate? Opo. Ipinapangako ba ninyo ang pagsunod sa inyong kura paroko at sa mga namumuno sa ating parokya? Opo. Panginoon, hiling ko po yung pagbabasba sa mga medalyong ito. Pabanalin mo ang mga ito. Nang sa ganun, Panginoon, sino man ang magsuot nito ay maging banal din. Hiling po namin ito sa pamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Hindi nyo naman ngayon kanino ipapamigay? Nasaan yung perensyo? Magulang. Magulang. Inaanyayahan po ang mga magulang na magpapahalik at magsusuot ng medalyon sa mga bata. Magulang, punta po kayo dito. Yan. Kayo po ang magpasuot ng medalyon ng mga anak ninyo. Pamigay sa korte dito para di magaling. Bigyan nyo ng espasyo ang mga magulang ninyo para makatabi kayo. Sige, bigyan nyo ng espasyo ang mga magulang ninyo. Sige po, ipasuot na po yung mga medalyon. Sa mga magulang na hawak na ang medalyon, maaari na pong ipasuot ito sa kanila. Nasaan yung iba? Ba't wala yung iba? Sige po, hintayin lang po natin. Nasa coordinator po.
Sige po, magulang, pagkapasuot po, maaari na pong bumalik sa upuan. Kapag napasuotan na po ng medalyon, maaari na po tayong bumalik sa upuan, mga magulang. Yung iba wala pa, yung iba wala pa. Omi, yung iba wala pa, oh. Sige po, sa mga magulang na napasutan na yung mga anak, maaari na po tayong umupo para mabless ko na po yung ating mga komi. Koming may medalyon na, pakiyuko yung ulo ninyo. Wala pa to, wala pa to, wala pa to. Sige, pakiyuko yung ulo ninyo. Sige po, pasuot na po yung medalyon. Ano po? O Diyos, banal na lubha, lumikha sa langit at lupa, tinawag mo kami upang maglingkod at magpuri sa iyo kasama ng iyong pamilya. Ang simbahan, tingnan mo nang may awa ang mga anak mong ito na nakahandang maglingkod sa iyong banal na hapag at makatulong sa iyong simbahan upang makasamba ng may paggalang. Basbasan mo sila at dalisayin ang kanilang puso sa araw na ito upang mabuhay sila sa araw-araw ng ayon sa ipinahayag nila. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Allen, sa harap ka, picture mo sila. Sa harap doon. Tingin kayo sa harap. Tingin kayo sa harap. Mga kapatid, pinipresenta ko po ngayon ang ating mga Children of Mary Immaculate sa ating parokya. Palakpakan po natin sila. Okay. After the Mass, pwede tayo mag-picture taking, ano? Sige po, maaari na po tayong bumalik sa ating pwesto. Magdako na po tayo sa liturhiya ng Eucharistia.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming makapangyarihan, kalugdan mo ang mga alay ng iyong sambahayan. Ang ipinagmagandang loob mong ibigay sa amin upang maihain ay siya nawang gumanap ng iyong ginagawa upang kami tubusin sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin, Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Ama pasalamatan. naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Kahit na ikaw ay pinagtaksila ng sangkatauhan, ikaw ay patuloy pa rin sa iyong pagmamahal. Ikaw na ang nagpuno sa aming pagkukulang, ikaw pa rin ang nagsugo ng tutubos sa tanan. Ang sugo mong anak ay naging di na iba sa amin, bagamat di niya tinularan ng aming pagkamasuwayin. Niloob mo ito upang iyong mamalas sa aming pagkatao ang giliw mong anak, at kami tunghayan mong may pag-ibig na tulad, na pagtatangi mo sa kanya ng higit sa lahat. Ang katapatan niya sa iyong walang maliw ay nagpanumbalik na muli sa amin. Nang iyong kasiyahat ng iyong pagtingin na aming iwinaksinong ikaw ay aming suwayin. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo.
Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Leon na aming Papa, ni Florentino at Pasiano na aming mga obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose ang kabanal-banalan niyang esposo, kaysa ng mga apostoles at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi dawang sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayin po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Na
Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na Ikaw na ako. dugo ni Kristo, dalinawa tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Tinatawagan ko po ngayon sa harapan ng ating PFC para sa financial report. Magandang araw po sa ating lahat. Narito po ang financial report natin para sa month of June at July, kasama na rin po ang Fiestang Aparisyon. Kasama po dito ang ating collections or income, expenses, deficit, cash on hands, and payables. Nagkaroon po kami ng endorsement ng mga dating members po ng PFC sa pangunguna po ni Dr. Alvin. Last June 25, mayroon po silang cash na nai-remit na 18,208 pesos. Mayroon din pong na-endorse sa atin na deficit para sa buwan ng April na 61,531 pesos. Para naman po sa buwan ng June 2026, ang kabuuang collection po or income natin ay 289,692 pesos and 75 centavos. Ito po ay pinagsamang koleksyon from June 1 to 19 sa pamumuno ni Dr. Alvin na 124,918 pesos, habang ang collection po natin from June 20 to 30 ay 164,774 pesos and 75 centavos. Ang ating total expenses or cash disbursement po para sa June ay 415,256 pesos and 11 centavos. So kung mapapansin po ninyo, mataas po yung ating total expenses para sa month of June dahil bukod po sa regular expenses natin for the month na 283,426 pesos and 11 centavos, nabayaran din po natin ang May electric bill na 104,879 pesos, pati po ang May deficit na 26,950 pesos. Dahil po dito, meron tayong deficits ng June na 125,563 pesos and 36 centavos. Para naman po sa July, ang ating kabuuang collection or income ay 277,912 pesos. Ang ating total expenses or cash disbursement po ay 281,236 pesos and 16 centavos. Kaya po nagkaroon tayo ng deficit na 3,324 pesos and 16 centavos para sa buwan ng July. Para naman po sa Fiestang Aparisyon, ang ating kabuuang collection or income ay 171,318 pesos. Ang ating total expenses or cash disbursement po ay 153,661 pesos. Matapos po ang lahat ng gastusin, mayroon po tayong excess na 17,657 pesos. Kung pagsasama-samahin po natin ang mga natitirang deficit para sa April po ay 61,531 pesos. Para sa June po ay 125,563 pesos and 36 centavos. At para sa July, ang deficit po ay 3,324 pesos and 16 centavos. Ang atin pong total deficit ay 190,418 pesos and 52 centavos. So ang ating pong cash on hand naman po or hawak na pera sa kasalukuyan, ito po yung cash after po ng endorsement na 18,288 pesos at yung excess mula po sa Fiestang Aparisyon
na 17,657 pesos. Kapag pinagsama po natin yung dalawa, ito po ang total na cash on hand ay 35,865 pesos. Kaya po ang natitira pa po nating bayarin, so mula po dun sa 190,418 pesos and 52 centavos, ibabawas po natin ang 35,865 pesos. Ang total na lang po nating natitirang bayarin or payables ay 154,553 pesos and 52 centavos. So ulitin ko po, ang natitira po nating bayarin ay 154,553 pesos and 52 centavos. Para po sa inyong kaalaman, opo, ganito po kalaki pa yung ating bayarin. So kung meron po kayong mga katanungan or gustong linawin tungkol po sa ating financial report, maaari po kayong makipag-ugnayan sa ating opisina. So ito po yung kasalukuyang financial status po ng ating simbahan. Kaya po ang Parish Finance Council ay kumakatok pong muli sa inyong mga butihing puso. Sa mga nagnanais pong magpaabot ng tulong pinansyal, bukas palad po naming tatanggapin ang inyong tulong. Ganon din po, maaari din po tayong magbigay ng tulong in kind. For example po ay bigas. Meron pong magpe-pledge ng pagkain, for example, every Sunday. Then kung meron pong magdo-donate din po, for example, ng mga flowers weekly, maliit man po itong tulong, kapag pinagsama-sama po ay malaking tulong na po sa parokya. Sa ngayon po, meron na po tayong mga ilang kaparokya na gumagawa nito noon pa. Taos-puso po natin silang pinasasalamatan sa kanilang bukas palad na pagtulong. Gayun din po, bago ko po makalimutan, pinasasalamatan din po natin ang lahat ng nagpaabot ng tulong at donasyon, in kind man at pera, nung nakaraang pagdiriwang po natin ng Piyestang Aparisyon. Maraming salamat po sa inyo. Gayun din po sa mga nag-donate po, lalo na po sa Bulaklak, sa ating altar na si Dr. Alvin. Ganoon din po sa mga nagpagod, naglinis at nag-ikot para po mamigay ng sobre. At sa inyo pong lahat na hindi po napapagod na tumulong sa ating parokya. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po natin mababayaran po ang gastusin ng parokya. So sa ngayon po, meron po kaming munting fundraising maliban po sa inyong mga tulong pinansyal. Ang malilikom pong pondo dito ay may pangdadagdag po natin pambayad sa mga payables ng ating parokya. Meron po kaming pinaprint na tarpaulin na pwede pong idikit or itali po sa inyong mga gate. Ganun din po, nagpa-print din po kami ng mga t-shirts sa mga gusto pong mag-avail. Makipag-ugnayan lang po sa mga PFC members or sa PPC. Meron din po tayong mga available pa na imahe ng Nuestra. Sa mga gusto pong bumili, lumapit lang po kayo sa amin. So ngayon pa lang po, taos-puso na po ako nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagtulong at patuloy po na pagsuporta sa ating parokya. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat and God bless us all po. Viva Nuestra! Palakpakan po natin ang ating PFC. Para po sa presyo ng damit, small, medium, large, 300, XL up to 5XL, 320. Dr. Rayon tarpaulin, magkano? 100 pesos po yung tarpaulin. Ano po? Kung napapansin po natin sa parokya, maraming pumapasok. Unfortunately, marami rin po yung lumalabas. Katulad po ng expenses po natin sa kuryente, 100,000 plus. Father, di po ba may solar tayo? Meron po tayong solar. Unfortunately, ngayon pa lang po naaayos yung net metering. Kaya maraming nasayang po sa solar natin sa loob ng ilang taon. Ngayon po, last week inayos na po, sana makatulong. Unfortunately, ngayon po umuulan naman. Ano? Kaya kung didepende lang po tayo sa collection sa misa, meron po talagang pagkakataon magdideficit ang parokya. Kaya po sana bukod sa collection sa misa, meron pong fundraising ang
parokya. Ano po, ako po ay nagpapasalamat sa kabutihan po ninyo at sa kabaitan po ninyo sa ating parokya. At nagkaroon po ng deficit dahil po nung nagkaroon ng lipatan, transition, nagkasunod-sunod po yung mga programa. Katulad nung dumating po yata yung Birhen de los Remedios, umalis po si Among Senon, sinalubong niyo po ako. Ang pinagkukuhanan lang po ng pondo, nakadepende lang po tayo sa collection sa misa. Kaya kailangan po talaga merong fundraising para makatulong sa ating parokya. Palakpakan po natin ang sarili natin. Magsitayo po tayong lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pakikinabang namin sa piging na banal ay magdulot nawa sa amin ng kaligtasan at magtanghal sa amin sa luningning ng iyong katapatan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At At ang sumainyo. pagpapala ng Panginoong Diyos ay lagi nawang sumainyo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagdiriwang ay natapos na. Humayo kayo, taglayang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.